kalman laeng. Programang ingkapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas na napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito nga programa, kat maibasa, na kita apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga tisurat, idi kalman laeng nga pagkasalitaan ni Dani, idi kalman laeng. Idi kalman laeng marong nemi, tag-check-in kami kani Ani Maysa kadagiti girlfriend ko. Saan ko nga libaken manong nemi saan lang nga may Maysa iti girlfriend ko no diket tiagda maidi ket duwada. Ni Ani kastameten ti Maysa manong nemi ket sino? Tsak pakit balagi tinagan na manong mabitlang takitak ni Loren. Ngayon din tanga aldaw manon nemi Rabi iti Friday isot naka-schedule nga pa nag-date mi kini Ani. Nag-dinner kami, iminom kami, gabuta sa amin nga naibus tay arak, binalon mi, kadada kami manon nemi nga gin-inrakop agin rin naman sa itirabaw ti kama. Na wild ni Ani manong gabuta talaga nga mayat apagiso te ininom na kaso ti magustuhakin ni Ani manong no kasto nag-check-in kami ison ti dagos nga mangikat iti arwaten sanang tumat isublat nga ikaten ti arwaten na sanak to iduron ket mapaidaak iti kama ison tut umuna nga mangromansa kaniyak magustuhak launay manon nemi iti kinalaing na iti romansa wild na wild. Isunti mo na nga rumabaw, manon naming agkan na, agin nagik kami, kadagiti bibig mi. Sanan to ibaba, ti bibig na, manon naming kit ti barukong ko, ti mapanan to kinnikinnitem. Sanan to pa ipababa, manon naming kat isakmul na, dito turturoso. Awidak tumit, dito gorong na, tapno, mangan kabi nga duwa. Agpadpada kami nga narugso, agpadpada kami nga wild. Manong nemi talagang jay arak ti adada nga ng pa-wild kada kami. Sanang tuntugawanin manong nemi kat siyempre orela aganak no kasta nga tugawan na dapat parang matukno na manong may isagad may panamin tatinugawan na nga ron. Saan to iniin nga iyukuyo kakasta manong nemi. Saan to agasog nang runa no kasta bumawon na kinikinitik tumit na kiniduhaman. Sanas na kabayatan nga agyukyukuyok. Dali. Dali panak manindaan. Orel mamintlo manong sakto mat sumublat. Ison tumat iti akin unag. Takas la sa anak aganas no siyak takin unag manong tanakangato kayat ko nga akin baba kayat ko manong nemi nga agbayo tap no dekas takat mapanak or ito lang maminliman into mamin sa anak manong I love you Dan agkasangtan Dan sumangpet akon sa jebalayo Dan Dani ha mayat ka manunusan sumang peta ko. Awan tigas na salitaan tani. Ano nga ron? Kasto ti kadalitan? Ha? Nabayagan din mga opisina ka. Imuno na kakensya. Atot urnong mon. 1 year kumatan nagtap-trabaho. Agasawatan. Anak pa nakasagana. Anya? Anya balat kayat mo? No mailiw ka. Awan lagi ti sa bali nga schedule ko. At pagustuhan kami. Ano di ko na?
Schedule ka no? No, awan ti papanak. No, kas pagkarigan awan ti party nga papanak. Amamukan, adani, saan lang nga sisyak, di ba? Saan lang nga siksikan. Ngayon ti agdama, mano kami, ti agdama? Di pa'y Loren, di ba? Agsalusot ka pa lang, amumot gayam. Sino ka na kami di kayat mo? Abay kami nga duha kami. Ang nga di ba lang, pagkurkurangan ka, si kamala mga ibagbag nga nakalalaingak, di ba? Nakaimimasak. Yung saan ka virgin nga nanubyak eh. Ha? Saan ka nga virgin nga nanubyak? Saan nga siyakti mo na? Gapo ito tayo, tapos gapo na nga dinakayat nga kasar? Ganun ba? Ha nga dahita? Tawa rin na saan ka virgin, talaga ko mga nasagana akon. I'm not yet ready. Ito na anong aron. Jack pa mo. Dani, agkasarta. Ano kami ti kayat mo ket ni? No mailiw ka pag gusto ang gamit. Ngayon kayat ko sisiyaklatan. Galot na, kasta. Jack kayat ti pagalot. Kasto ka tilat ang aroden? Keso kayat ko. No di mo kayat di. Nagsinata kasta? Sumapul ka ti lalaki nga nakasagana nga may kasarkan ka. Sweetheart, kayat kong una yun. Kayat ko manan. Alamanin, sweetheart. Ores ang kukumapala kayat manong nemita kayat ko well aginana. Kan imlay mat pailaeng manong. Nganti aramiden na manong nemi patangkanan na. Baba na pisil-pisilen sana mulmulan. Siyempre, umingar ang. Sana tumanin iusok at tugawan nak manong nemi po. Tiket kinaalis to na. Tiket siyakmet. Tiket kabayag ko ngagparwar mo. Tiket kapot na mabayagak. Siyempre, mamin ado iso naman. Ito tikay-kayat ko talaga. Dani. Di bang isupatakyan ka? Tapay da pang kumperaram kanya. Idi, sikat kalalaingan kada kayo. Sikapay na pakapasamakan di kasto. Di imuno na nga boyfriend ko. Maminsanak lang. At tapay da giti gundawin nga umununada ang tunokon. Nalpasen. Jack pa nalpas. Yung sika, orek lang mamimpata. Saan kami nga imyan, idideta nga rabi, manong na yung hotel, ta short time laing, ti binayada. Intulod ko isunan, manong na iti apartment nga pagkaskasaraan na. Taluda nga kakasera, kakabagyan na manong. Puro da mga opisina. Napintas pa yung nagitidua nga kasinsin na manong. Ibawanan sa pulag pa kiniani. Idagawid ak, manong na nag-ring ti cellphone ko. Ni Loren. Hello, sweetheart. Ayan mo? Dagdidahalan ko ang agawin. Nagkapuam. Adanin tandara ka party. Apo yung nga saan ka nga nga nabartek. Jakin tulong ka mabartek ka, kabot ag-drive back eh. Party, wano. Nag-check-in kayo kiniani. Loren. Ito na no, mati-schedule ta. Sige. Tumbigat. Saturday na bigat. Ako na pisina. Intag beach. Okay. Peso? Babaling ka at nga nga paayon kit ipatpatig ka. Sino ka na kami di mas ipatpatig mo? Siyak mo na ni Ani. Babaling ka di kasanta ka pagsaritayan data? Sino ka na kami di kasar mo? Awan ti kasar ko ka na kayo tas anak pa yan nakasagana. Awanin ta sa lutsudem. Agdra-dry back. Ito bigat latan. Okay? Siyak latan tibag ibalon amin-aminin. Awan na laek. Sika na gumatang kantong ti ara. Nakayat mo hard, beer, kayat ko ti red wine. Sige. Kumadang to ti red wine nga kukwam sa hard to kanya. Okay? Iti dati pag nagdagasam kanyak, urayan ka, alas 10. Okay, urayan na. Good night. Good night too. I love you. I love you too.
Ito sumang petak manon na mi sirring pa lang ni mama. Nagkapo manin iho. Ma, oras ang kun nga saludsud. Ang imasino ka na kuwada. Ay, indun ka ano panagsardin mo. Panagsardingan niya ma. E mga ayam ka na kiti babae. Indun ka ano ti panagsimpam. Diyak pa mo ma. Tapi nga di mo pa mo. Dinakpay inaklon ti babae nga suti kayit kong asawain. Anya? Ano ko na? Ni mamamat, ubing kayo pa yung nagbaling kayo na sulot. Sa anak pa nga sinong bata ni Dayan. Sino nga Dayan? Ni Dayan. Kayit mo asawain, nga amin nga babae nga armam kat sungbatan da kaadagos. Di palang Dayan tikas dyan mama. Nga niya. Para parigatan na kay. Pero ito na duha babae kaya isuda pa yun. Mangibagat, I love you. Isuda pa yun, manghabis kanyak. Amuhon. Dati ko natin nga karma. Kasano ko mga karma, mama? Kita mo mati pagsagsangitek. Dudagit pagragrak sa amin ida. Wan. Kaya amin da siguro iho kat kayat da nga. Sika, iti pakiasawaan da. Ag seryoso da kang saan ka nga seryoso ka na kuwada. Dabali lukluk kumida. Gapot nila pa ng luklukom. Baka makakarma ka. No sa sino pa iti patpatig mo, isumatisang nga mga etkan ka. Aramidik ti amin na kamay lang, mama. Tsaka iti mapaay. Gabutawang pa iti inarem mo ng paay kang ka. Awang pa iti kinursonadam nga ng paay kang ka. Ngayon ita talaga nga adda kursonadam kat pakariknam ti ayat kat kayat mong isut agbaling nga ina digit anak mo. Saan na kami ta kayat? Kaslakas ta, mama. Ay, susapo. Padasim mo ta. Ti mapaay. Nasaan lang nga siksika, iti mang papaay. Ang nakawad pinaay kon. Kit amin matamayat kanya, kit kayat ko. Ti kayat ko nga sawan, kasla ko makanyak. Kaya nayat na, kit kayat ko nga gasawa, tangim samwa kayat. Apay ko na. Saan ka nga seryoso kanya? Di kat kayat nga sawan, pinaay na. Mga turo ka kon, ma. Ay, Tani, nalipatam ka din, nga gapo iti babae, kit natay, ti amam. Mamadata man ti balagip yun. Sa malit pakasalitaan ni Papa, di Papa, sa bali mat kanya. Ngimawangkas nang dumaan niyo. Anak kayo, Diyosaman. Nasingbat nga dati ni Papang mo. Ngayon nag-asawa kami. No kaano pa yung nag-asawa kami. Isukat din di pa nagbalin ng babaero. Kat gabota sikat lalaki. Nga inauni. Kat duwa nga babae di kaya kapsat mong adan asawa da. Baka isa ka talaga tumulad ka ni Papang mo. Sa bali ni Daddy Papa, sa bali akman mama. Kas makita yun. Aw mat pakakitaan. Tao mat tagsikog. Hindi ka nito nga adag sikog. Awan tulag mi. Nagsikog na. Alalala, awan hindi mo kunak pekan ka. Ngayon, di mo to ko na intunog sagaba ka kita saan ka nga binagbagaan. Hindi pa lang magbagaan ka, Dani. Agpatinggakan barok, agtalnakan, isardeng mon. Mangkita kan ti babae nga asawaem, tapno agtalnakan, agpamilyakan. Isunod nga kunak ka na kayo, mama, no maaklon nakton ni Dayan, agsardeng akton. Ngayon, kas pare kan, saan na ka maaklon? Tadi na ka matipat-patag. Di kas talat ta. Ngagayayam ka na gini babae. Ma, makaturog akon. Rabi unayin. Ganda kayo, kayo maturog. No, abigit di kami nga, siriring ka pa lang, rabi unayin. Tuno ko, nagsakit kayo. Sehat. Kaorin mo saan ka pa, gasawa nga, pa apukok kayong kakit, mataya kon. Bahala ka, litibiyag mo. Hala ni mama. Good night, mama. Nila, good night to. Manong name nakariingak gabutiring di cellphone ko. Luwabi nga minsan ko nga inidip ha. Niluhuran.
Nakasapsapa ka nga tawag ka pa ya. May babawi. Ibabawi ti data. Hangkong ibabawi. Ano nga ron? Isapsapam di oras. Tapay? Kahit ko tinasapang agdigos. Kahit ko nga mapanta ag-breakfast sa jay. Ano yan? Nakasagahan na ako. Breakfast and lunch. Sige ka na. Umaykan? Itimot lang lugar panguray ka. Ano ko may ririing ko? Saan ko mapay nakariing mo sang katimawag? Kaya mamigatak pa. Sumang bigat ka. Diyan nga natin pag-breakfastan ta, sweetheart. Baka bigbigat to kapaya. Baka bigbigat to nga awisan na ang ako. Nada mo. Baka naimimas ti bigbigat. Baka di gustan to nga duwa. Ha? Hanggang di gustitan. Dito ito lang tapagdigusan mo. Damat tapag-check-inan ta nga cottage. Nga closed cottage. Sige. Diyak pa'y naka-ornong. Alamanin. Alangan naka-ornong. Baga. Awan. Tapay yung bukbuk mo amin kini Ani Drabe. Sige nga rin ito. Makarugbata kaon. Sige nga rin, sweetheart. Kahit kauna yung makita. Manong name nagring na sigod. Ni Ani. Hello, apoy nakabisbisi tayo. Ni Loren na lang. Ni Loren, di ka main? Isang kang peso. Papanan nyo. Kasi mablat mo ta. Inutoy. Abay ko may bagak. Kasi manon may bagak. Kasi ano may kadumanon, kaya mangiriribok ka. At apay ganas mi. Dahil ito yung amin, di pala na pinagidrabi. Start ng munti ka sa sweetheart siya ako. Nag-stick ka kanya ako. Ha? No, sa anak ka na delay lang. Sikog da ito yan. Basol ko pa eh. Ano? Diyak ka di mo't ko nakagagajak kahit nagsikog ka. Ito ko rin nung diyak kahit. Di mo kahit oras siya. Oras tumtumanak. Ba't baka no? Nakim ni Apo Diyos nagsikog ka. Bahala ka. Isang pet ko tibagit di balayo. Ay, buhay. Nagrigat ti kastoy. Kasanong duwada, kasanong adadupay. Malakip ko manong nemi. Sakto tumawag ba dita? Ni Dayan tawagan. Simong bad. Good morning, Dayan. Good morning, Danny. Di ka, saan ka madala ng disturbo? Saan? Nalpas na exercise ko ni. Kaya nakadigos ako. Ngayon, agsukat kan. Nakasukat ako na. Kung nakalano, madama palat sukat mo. Sung bata ko mga tawag mo na, madama kang suksukat. I love you, Dayan. Thank you, Danny. Ito na nung aklonan na. Ito rabi ko may kapasyarin. Ano oras? Umayag to makidiner? Nagloko ka. Nagpasyar ka, makidiner ka pa eh. Alas 7? 8 o 7:30? Okay, hanlakit nga alas 9. Okay, umayag daw. Sino date mo ita? One. Sino in-date mo di Rabi? Awan. Sige, awan. Abay nga sa salud-sud mo sino in-date ko kada sino i-date ko manin. Agimong ka? O ba ko magimunak? Hanya ko matpagimunak. Hore man pa'y makita ka mismo araramidin nyo. Awan tinasakit na bakrang ko. Dani. Abay nga sa salud-sud. Nalagip ko lang. Kaya ito lang yung palagip ka. Nga kaslasang ka nga mapmapnek pagrarupat pagsusukutam kaskala diya mo sige nga rin kada dobrak no aklonan na suksikan tulayangan awan to yung oray mo kanyak Dani apay met sikat ka talaga pakarig na kiti ayat kaya di kiti nobya mita pag ang angawam lang
Sige, isinak ida. Kahit kulay panagdagan ka. Na talagang ipatpatik ka. Sa alang iti sao. Dani, aramidem, ipanagnek mo. Nakita gayam ni mama manon nemi iti panakisarita karag iti mabay. Dalagay mi sunat aside. Nakiktutak idita. Una, ma, nabayag ka nita? Itaya pa lang ang tak dito eh. Nag-ring di cellphone mo, sino timawag? Ni Loren, mama. Kalbasan na. Nag-ring nga dagos, kalbasan di pa nagsarito ka ni Loren. Sunod si Marunong imawag. Ni Ani. Isudat bang tawag ka? Itay ko in dial mo, sino kinasarita? Ni Dayan. At nangang kuking kita iho. Isinak ida ko nam. Tapno may panagnag kuking ka. Nangigaya mami ma. Maaramid mo nga ta? Timang isinak ka na dito ha? Tapno concentrate ka kinidayat. Saan mo maramid di kamin? Abay bagayo ko mga sang kumaramid. Gabot na masayangan ka, no da mapukaw mo. Sino pwede pang-ipek sa amti aram mo na awanda. Kat samat basta ipaay ni Dayan ken katiw panagwen na. Ken baka no, oray no aklunan na kakadimon to pala magunod ti amin na. Tas sabali nga babae ni Dayan, ikumparar mo ka nagdita do mga babae ti biyak mo. Amamuyo ka rin ni Dayan, ma? At kahit communication nyo kanita yan, awan! Ano ko magbibiyag ko ka na babae di biyag mo? Awan, sino man nga may sa kata girlfriend mo nga ada communication me? Sige mama, papanam. Ag-breakfast kami kini Loren iti bye-bye. Sus, apo ya. Nagkapu ka lang nga road manen, dirabi, awan pa manulang nga oras, tinapalabas, alamanen. Naka-orno nga kamanin, mama. Ay, sus, apo, ay. Mama ka nga talaga. Dinagas ko manunemi ni Loren. Nakasando manunemi nga nakashort. E di nakailugan nan manunemi ti compartment dagiti kargana. Limugan iti abay ko manunemi ket dagos na kay narakop. Sana inagkan nga ninut-nut dagiti bibig ko. Oh, I miss you. I miss you, honey. Kasano nga rin makadanon at papananta. Disturbo mo iti panag-drive ko. Kuit ko lang araw kupin na dagos. Kaya pananam ko keng ka. Dati na banglo. Nangiwat ko. Nabanglo ng peso. Makapaarem. Alis tam nga rodan tatlong dumanon tan. At dan preserva ka cottage ta. Sige, dan, let's go. Buhayin manong nemi agdardaras nga talaga ni Loren. Talakala alis to pa nagidisaag na, pa nagisarek na ka nagitehiya. Gamit naman. Kalbasan na ko na. Inruar na di tuwalya. Let's go, sweetheart. Pamanong ta? Abay na tuwalya. Intag di ko sa tabanyo. Dito tinalak nga cottage ka mo nalawat ti banyo. Kahit mo sawan, di tabanyo. Oo, Intapek di gusto ba ibaya. Ang dami siya tatampay limgak di init. Gumana taon Ana sa tanto aramidan detag to nagbuwelnas ta. Diya pala baybay papananta. Ori ta nalinak. Talaga? Takaro damay ka naman. Naglumba kami manunay tim mapong. Wine. May tioneg, tidanom, manunay mi lukot tuyin nga Loren. Kaya't nag-lips to lips kami manunay. Nag-apgad. Nag-apgad. Napagad yung bibig ko, tadanom. Namadasam ka din ni nakilab making tioneg, itibay-bay. May isarek mo yan ako. Ano nga ron? Sumangat kay balong mo na nga isarek sa mundo takit tumapog. Napadasam nga talaga.
Nagloko ka talaga, Dani. Atong experience mo na. Anda, napanasa ko. si mangat kampay lang nga medyo atay hanga maabot ti danuma. Isarek sa kam no bumatok. Ket agriri di babae. Happy agriri. Naapgas ko na, napanaas ko na siyempre sobrang ti danuma. Hindi. Padaasan naman. Loko kamat. Hindi. Padaasan ta. Gamutan na medyo nasipngat pa ilang mano. Ano ko ito yung babae ito tayo laga kahit napadasan. Simangat kami ko na. Kit mayat matirik na ka talaga. Itay pa ilang ako ha. Tidamo na kabisituin mano. Niyasag ko ko na. Oh. Dani. Saan tam na tumaptapog dito ilatan? Ha? Ipaidaan ako. Tayag-yagan ako. Loko na pa kahit mo madasin na tawanan. Andito yung latan. Loko ka. Ato dikit takon na eh. Loko tayo. Tumapog to, my God. Mayat gaya, mayat. Anong name aging gana ti abaga ti kadalim ti ani. At syempre, nakapapakot pa naglanang di kiti bibingimi kabayatan nga iniin ko manong name kabayatan nga naabgas nga peso. Mayat, okay lang. Okay lang, Dani. Dani, alis tam, Dani. Alis tam, Dani. Nagrigat na dati unag. Anak ko, Dani. Dani, anak ko, Kaya gapo ta sa anak pa imot nga nalpas manong naimikit nalpas. Baka mudan ko na. Medyo nagpaigid kami manong nemi kadaing paidda ko ni Suna nga madaldaluyunan kami. Madaldaluyunan kami manong nemi ngayon dedan. Aging unag isuna kat kasta una yung tibangan. Dani. Mapanak manandan. Nakapapautak na nung nagbayaga. Gabong at sa anak pa nga nakaornong. Mano lang ang oras. Gusto nga oras lang mitlo manong nemi ni Loren. Sakbay na rin mual. Pinagbasit ko na. Natigkid. Saan ka pa nga nakaornong? Talagang pamanik-nik na talagang handa na pasama kiyo kinisuro. Nidiralian niya. Dahil talagang manong name ito, nagbuanas kami kit alamanen. Lakaw! Kadagbay sa manong. Kaya kami nito, nagtibanyo, manong name ti cottage nga inupami. Nagbukbuk kami nga dua. Kalpasan na ko na, nagparindo mga iti sangwanak, insakmul. Loren, mabisinak. Hantapin na migat. Di mamigat kan to madamdama ha. Nasakti mo na mamigat. Dito yung jumbo hotdog. Lutoy na awang rumwaran. Ore awan rumwar parwarek. Lutoy na yan. Ano tapang lawain manong name iti banyo. Kat syempre, nariing manin tiriknak. Kat awana. Saan nga mabaling nga saan nga mapagustuhan man ng tiriknak. Tagsakit ti ulok manong nemi no saan nga rumuan. Ore lamin lupat manong nemi. Ti kaalisto na manong nemi nga makornong. Saan nga maapradan. Nadanom ngamin manong nemi na dandanom ti babae ng ti lalaki. Enda sa rin, anong namin ni Loren, dagiti binalon na napamigat mi. Baglagid di manong namin na panunutan na ng halat ti kaldo. Talagang amom latang agkaldo ta, ha? Ako pa. Abi nga saan nga, bimaaw. Nakatermos. Termos dito eh. Termos nga kaserola.
Sa nga bumao dayta. No nalamis man ti kabin mo, agtalinay ti lamis na. Gimas, so nagluto. Shock. Sumod lang na imas ka na imas ti luto. Gid ka buta siyak ti na imas ti luto na. Di siyak ti ikasar mo. Ay, kasar-kasar manen. Dahil ako mantikait ko yung palagip kang ka. Kasar. Amom, saan ako nagtumtumar? Ano? Saan ako nagtumtumar? Tabay, kahit ko nagsikog. Nalipatam ka din tulag ta? Nung once ka nagsikog ka, kisina ka? Gago. Ano? Ano ko ram? Nung kaano pa yung nagsikog, isa pa yung isinam kanyak. Loko nga talaga. Kahit mga sawan, babayam tiputot mo kanya. Basol mo ah. Abay, tulok mo nagsikog ka. Nagap-apat ha, mangmangan ta. Sige man ngamin. Sige, sarada mo rin. Tulad na timangan. Agpapigsa ka. Takas taak man, tanin tumadamdama. Banatan kan tumana. Halos nagmalmalem kami manong nami kini Loren ti baybay. Namindua kami nga napan nagdigos manong. Naturog kami ti pangal daw, kalpasan manin nga napagustuhan tirik nami. Makaring kami malaman napangkamaman nagdigos. Iti banyo manin manong. Nagbuelnas kami. Abay kaslasang ka mauma. Ha? Ipakita klayan kang ka. Nahanak to ka maumakin ka. Agtali na iti panagayat ko kang ka. Forever and ever. Ang moment nga, saan lang siksika. Sinungamin ka na kami. Awan. Awan ka na kami kiniani. Awan. Sino nga ron? Ori baga kahangwa mo. Ni Dayan? Ape nga mo. Nalaing nga kag-imbestigar. Amok ko mga ron nga nag-date kayo kini Ani di Kalman. Nga nag-check-in kayo. Nga di tawagan ka, kitagawid ka, nga po nag-check-out kayo. Sipsiputan na kasta. Sipsiputan tibiyag ko. When? Ada upaak nga private detective. Tuloy pagbagaman. Ada mang sisim ka. Kaya no gumanat ka, nga gawid ta, amokon, gusto din ng papanam. Papanak mo. Yung kapasyarin ni Dayan, di ba yun? Naglayang ka. Okay lang, amok. Ngamsaan nakaakayat ni Dayan. Manon nga bulan nga aram. Ineman. Ore makatawan, duatawan, pag pinustahan ta. Di nakakayat. Yung isot kayat ko. Isot ipatpatig mo. Isot kayat mo ngayon kasar. Ape mo. Nakakatawa ka dani. Ada kami dito yung nakasagahan ng ikasar mo. Anytime. Idento taridayan. Isot kayat mo ikasar. Ng tinakamot kayat. Kung wala ka nano ka. Mabalinta pag pinustahan. Saan nakaakayat ni Dayan? Manong nemi ibagak kuma. Timbagak kini Dayan nga isinak. Ida. Tapos na panagnig ko kini Dayan. Nag-istikak ken kuan. Ngayon saan ko nang intuloy pa yung baga manong. Baka agriri. Nagamit kami, kinintulod ko nila tayo isuna, manong nemi tinang dagasak ken kuan. Goodbye. Intun ka ano manin. Baka dito hindi maudi. Dani, ang gagang ako kasta. Kahit mo gayam nga mo, intun ka ano manin. Dito hindi maudi. Gabota. Kahit ko nangaksina ta. Dali. Nanging mo? Dito hindi maudi nga data. Gabota kahit ko nangaksina ta. Isinakan.
Ado ko mapay di ibagbaga na manong nemi ngimlimugan ako. Pinagadar kong tikotsek at danog-danugan na kidin tikotsek manong. Nakita kita side mirror iso na manong nemi ikis mangitudtudukan niya kasla pagsawsawaan na tidakas. Mas anak matang naman nakaroon. Di mabaling ko. Di matdayan ti patpatik ko. Sorry na lang. Ngayon didatamit lang nga aldaw manon nemi sakbay ka na pang ko pinasyara ni Ani. Ni Dayan ko nakuma. Tinawagag ni Ani. Oh, sweetheart. Or binustanda. Awisan nakla. You miss me? Maido ka man kanya? Kahit ko lang yung pagkakingka. Nagsinatan. Tani. Nagsinatan. Nagagangawag ta. Tsaka di ba't imagkaking ka? Nga baka no sa anak na na-delay? Nagpa-check up pa? Positive? Oo, bibiyang ko. Dani, nagpakamatayat. Pati anak ko, matay. Isinanak na tatlang lagi pa yung bahay. Dep ko sa cellphone ko manong. Kunalang dahil siya posible man, pakamatay. Laglag-lao na yun na. Hapay si saklat lalaki. Irin to taambok mat nga nakita nga mabahay kat talaga nga mahilig na karili lalaki. Jak lamon sa sino o na may kapanuak kadakwada. May kamanuak. Irin to tanidayan. Dakal tipang matik manong naming nga virgin pa ilaan. Agad-agad ko nga manang mga pasyar kinidayan manong naming dumas nagmanin ni mama. Papanam? Nagpasyarin tagbalinto nga manugang yung mama. Ni Dayan. Uwe mama. Insin ako ni Gridua. Kano? Italaing. Insin ako ni Loren. Kalpasa nga nag-date kami. Kanita agturong ako dito balay. Tinawagan ni Ani. Kinsin ako. Ket, anak ko nada. Pinagsawsawan na ka. Baka ilulunod na ka. Saan ka dito trubeng, mama? Armek na Dayan nga awantek da mga nubya. Iba nagnek ko keng kuana. Nga seryoso aking kuana. Alagat sabi ko tamamati keng kanidayan. Nagdorbelak manong nemi kat bakit tinangilukat. Nembag nga, Rabiyo nana. Ay, ni Dani. Ay, what? Malagip ko siya ni Dani. Dani, alam, dumanong ka na umarang. Itugaw ka. Pagunyak ni Dayan. Kasasarik na lang kasilad na. Kaya mo kakitawan sa ngailin na. Di mo ka diin pa ka mo. Umay ka. Yung pa ka mo na. Mabit lang. Malamdama pa yung manong nemi rimwari ni Dayan. Supel at kapipintasan na ito yung mapahay para kanya. Timak dera. Flowers for you. Ay kamanak. Thank you. Tugo ka. Imayak tap no. Palo apek tim. Gasat ko. Tinumbal konti, karikan ka. Amok ka. Leblepas bilang nga nagsarita itay ka ni Ani. Kapag mas daw ka, imuno na nga timawag ni Loren. Sa kalpasan na si marunong ka ni Ani. Ada kami nakasyurpi. Kasi nung nandang kayo di kami nikasyon. Siyak tinang kalika akong maalat na Alberta doa. Katnetad ko man tinamber ko kadakwada. Dati-dati nga tinawag kayo. Dito yung may kadua nga pa nagtawag da. Una siyak mo nang timawag sa timawag da kanya kita.
mismo nga pagsalsalutsudag yun dati, may pawangkeng ka, may papangkada kayo. Sumilagay maamom ti, amok. Tay sudo may lamang yung baga. Kinamok pa, no kasanungan panangisinam kini Loren, kin panangisinam kini Ani. Gamuta kahit ko kay panagnek, kaya na si katipat-patig ko diyan. Ngayon, di mo ka, di amon, kasanot, sakit, nga marikdik na ni kiniduwa. Makasangit akpay. Kabayat ang dengdenggik, di ba nagsangsangit na? Dayan, si katipat-patig ko. Tap na isina naktumat. Hanggang isina. Amo da dayta, amo ni Ani, amo ni Loren. Nga sikat ipodong ipatpatag ko, nga sikat kahit ko ang kabaling nga, inani kita anak ko, sikat kahit ko ang kasar, sikat ang baling na asawa. Kantsa kaya tikas ka. Insinag idan. Insinam idan ng peso. Ngem sinaktam ida. Naragsak ka di pa nagsagsakama, di pa atam nga tao. Awan ti, ingkari ka nakuada. San ko nga ingkari nga, agtuloy ti relasyon mi. Amudat kinataog. Katpatsim ko mga rod, nga masusurok nga iotentikas ken ka. Dayan, I'm sorry, Tani. Sana kaskan ka, tisap sa pulag. Nga magbalbaliw akon. Alawan ano grutek, naluko aki di. Iti dayta. Yung sanitaan. Nga ba taing karik ti bagik nga sa anak to nga magrelasyon pa iti sa baling nga babae. Sikat ti kayat kun kakarelasyon ti ayon. Nga ba ta sikat ti bakarik na ti ayat. Saan ko nga ayaten di kiti dua? Abing nga kasya tinaramid mo. Pinagustuhak laida. Taisot ka sa pulan da. Agsubli-subli akto dayan. Pahala ka. It's up to you. Nagsubli-subli ka. Sa anak to nga sumardeng. Ika sa nungar doon andan to nasawak. Sa anak to pala sardengan. Sika ken siyak tirumbing ang kasawak. I'm sorry, Danny. Awan ti may bagak. Awan ti may karik. Di ka may kantinamnama. Basta, Jack kaya tikaskan ka. Nagbalbaliw akon. O sige, ipanagnek ko ken ka. Amo ka saan ka basta mamati. No di may panagnek ko ken ka. Ipanagnek ko ken ka. Awanin ti sa bali pa nga babae ti biyag ko na dalang siksika. Siksika laing nun. Ore kasanot pa ng tawtawag kanyag daani kini Loren manunem sang wengas kaso. Kada rabi manunem di Friday nga mapang kupasyaren ni Dayan. Kumusta ni kiti dua? Tawag da nga tawag kanyag. Ang sagusong bata ni da. Diyak pakit basbasan ni kiti text message na. Takait ko lang ipanagdakan ka. Nasaan ko na kaya da. Kanyak mat kinayat da. Sisikalangin. Imbaga ka din ni Ani kan ka na nga masikog. Baka kuna lang dayjay, kuna na lang oren no samwet. Isumati ko na kumang talaga masikog. Medyo pisina. Impakita na kanya. Ti resulta. Ti pa nagpatsikat. Dayan, sikat ipatpatig ko. Di mo kaya tasumbatan? At asung-sumbatan kini Ani. Aga na ka malasan no, isko na. Ini ti klase mga lalaki. Ikasanon no, ipas ngay na di putot mo keng kuana kan agasawan tot sa bali. Naragsakan no ka ni?
Into na madamag mo nga di putot mo kit may irurumen. Mamalmaltrato. Dayan. Mabaling ka din nga sa ang isudat pagsalitaan ta. Sikakan siya. Paset mo ida. Iso nga saan nga maliklikan nga di mapagsalitaan. Sikati kayat ko. Awan sungsung batam kanya. Kansang ka ngayon. Imawali mo ka pumanaw. Kansang ka doon kasubsubli. Dito yung timuoding parang terting ko ka, Dani. Kahit mo sawan, paayan na. Abay kas kala makasangit. Sa halagas na makasangit, no dikat makasangit at di agad ang mumatentag sangit. Nakastama teraramidan na ginipas pasaktam. Tayan. Si katayan tiragsak ko. Saan ka naragsak ini sa bali? Si katayan tiragsak ko. Agawid kan, Dani. Ganun di mo kayat. Pero muar, siya akong titumakder, sobray ka konti sa led ko, makamukan. Good night. Dayan. Mamit lang, Dayan. Dayan. Iho. Awanan tinang sangukan ka. Alangan ba't nga bati ka pa lang dito yung nagtisala. Di salas mo nga, awamat ka sa saritam. Nakalukatan tiri daw nga rumoram, iho. Nana, ibagayo kinidayan nga talagang sutipat patig ko. Nagsublikan tumanin. No, kaya't nakantupay nga sangwin. Good night, Daniho. Good night, Nana. Naginumak manong na yung nagbarte ka karedi nga rabi. Inong tanak ni mama. Diyak na dangdang. Diyak ko napuutan no kasano nga nakaturo ka manong. Hindi makaringak tibigan. Nagsakit yung ulo. Ma. Ilok tuwan nakman iti kalduak. Napanak ti kusina manong name tap no makiktutak. Mabiglaan sweetheart. Tasya akong timang loto ti kalduam. Ani? O yan siya. Apag ang dakat boy? Binastrek nak ni mama. Mabigla nga. Perperang kat kaldo. Nakayat mong kape-kape lang at templaan ka ti kape ha, sweetheart? O, da ito eh. Alamanam. Papudot ang terusok mo. Di ka pinamurmura yan. Daang Hoover mo. Gusto ka ni pa nakabartek mo. Mabit lang. Damdanin na ito yun. Abay pinastrek na ka ni mama. Kabuta, inted ko keng kuha na ti pamanagnek at talaga nga masikuga. Ag 3 months na ito yun, sweetheart. Diyak ka di mo kadimbaga, diyak ka di imbaga nga saan mo kaya't nagsikuga. Nandito na. Nagbalinak to na siya at ng asawam, sweetheart. Promise ko keng ka. Mama, abay, na problema? Aping nga. Bahala kayo. Diyak ba't kahit kasarisuna? Nagdali na Edman nung name ni Ani dito'y balay na sumrakmat lang sa unang opisina. Aging ka manong name nga naglibe ni Suna. Talaga nga saan ko kaya't ini manong name. Ngayon di pas ngaynan tilalaki nga anak ni Manong. Junior ko nakmadladagos, dikat kahit nga suwan. O manong ko takmat lang. Nagkalay sa kami, manong naming ka dimit lang aldaw, kat isot pa nakapabunyag ni Danny Junior. Manong naming sa angan natong pal, tikalikagum ko, nga ni Dayan tagbaling nga asawa. Tadinakmat kayat. Irin to tani ani manong naming, sumat lang nagsikog kadakwada, nga nagbaling nga nobya. Nakam niya po Diyos ti amin manong, tapno ang talnan, tibiyak ko.
Impatig ko ni Ani, gramo matan di duwa nga anak mi manong. Na nagbalinan nga duwa. Kirin sa atin kon ti aramid ko. Nga mga ayam ka na di babae. Di pagyamanak manong nemi kat nasingpwet na siya at nagbalikan na siya at nadungong asawa ni Ani ka na siya at nga ina ka na anak mi. Kaya kunadan manong nemi amin napasamak kada pagpatinggan nagpatingga ako. Nagyamanak ti hanos mo nang ibasa dito surat ko ti pakasalita kat sabi ko man tinakaibati ak maniti adal liwliwagan pagsaribingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing haradagyaman nga pagayam mo, Danny. Danny, thank you mat kang kating ka pa ng ibura ti pakasalita. Thank you ka nagiti adu nga nagbuya.